Legit eh. Tingnan. Tingnan. Baterya. Hindi ko pili mas test up mo lang. Tissue. Sa ayun na. Sentenda bigla na. Sa kanila. Maurot ka na. Tapos pa sample. Yan. Jai. Yan. Ay, di Pinas. Online na pan. Module mo lang. Na? Module mo lang. Kapala pinagbasag ko, tapos mag-explore ko yun. Dahil ako, yung mama, sila ka-pag-arang na regulator si Kalman pa. Nag-guarda, face-to-face ka. Jade tayo. Online, di Pinas ah. Sinapa na nag-digos kang tayo ili. Nagulpin. Tag-bure-bure. Ay, nagkagay. Ano ka na-disco mo? Face mask lang. Face to face gibigan.
Di blue. Baik. Ano is it? Okay. Ano? Ano to? Temporoso. Yes.
Hindi mo garawin. Saan mo garawin? Unod daak. Maparamatan ka.
beses niya. Tapos dito lang ako kumala. Baka lumakal ko natin patatuntunin. Kaya namin siguro yung pinag-inom. Ano pa bagahe ulit kay Martes? Ah.
Yellow pa. Sabi?
Kaya sabi nga yun. Tapos mo si Igo. Pangkisan. Kita niya, amo makita mo yung mura lang na mo. Sarmi nga mo, talo makita mo. Talaga lang. Ayaw mo, wala na kayo. Hindi ka rin nag-flyer niya. Hindi natin tagsolo-solo dyan. Ay, i-message na ko man yung nileto sa Tibonik kasi maminaw ng daragwanan. Muna tayo kang Ay, alatan niya ito. Kaya kang lumaw na. Kupakaroon. Kan na naman. Ken na.
Kus kusina pa eh, kamatanan. May di matanan. Red eye ko na. Wala na ako doon. Si Marin lang ata kasama na yung doon. Hindi pa nakakapunta na doon. Mamaya na, mga namin. Pagkakain na lang. Busy na po tao. Nagagalit. Sakit. Tama. Tama na nga talaga. Sakit. Sakit na yan. Sakit sakit. Sa liit. Ang bata rin. Ito lapis na. Hanga dito dito na eh. Ito na. Ito eh. Kaya ko ang natakparan dito, nagpakonti tukak-tukak. Pinakasay ko. Nagmaya-maya. Kita ka. Up. Gusto na to. One hour and 2 minutes. Kanya. Isok na natin. Dalawa. Gusto mo. My day.
sa kaban namin lang. Yan, may kaya kasi yan. Sa lalaki niya. Basta lang. Gusto mo. Kaya kung marami ito gamit ang kaya din may isa. Nasa hindi pala kaya. Sa akin to. Na, Kami kabilang mo yun. ito yung bagaya. Hmm. Teka. Puro ka sa akin na. Tapos tinapuli ako. Kumala ka ito agad. Tumagas na. Natakas ko niya Ay, di ka? na natidapay nga pang pining. Oil. Deliver. Yung ointment. Haan. Yung oil. Agreement niya. At dati itong mga kas ay napicturan. So, medyo sorry. Magbalin nga dyan. 20 tablets. Kaya paglalapit na nga ro. Deliver. Ang i-apply mo. Ay, apply. Paglalapit na. Ay. May pantin. Na? May pantin. Oo, kasi picturan ko lang. At dapat kita pang tuloy ka. Dapat lang isobrang. Hindi sa mga kanto. Justin. Hindi ka picturan. Ay. Tanong mga kayo yung tatang. Lumakit kami nga rin. I-apply na. Agar-tras mo yun ka. Uy, magdatang sa balad ng pagtian. Tanto balad sa ito. Ako tamay ko. Bakit? Malamin na ako, naglamis. Kuwantsaw kami tata. Kuwantsaw ka. Barato, jagong ko. Eh, tapay bakit sa ulang ka. Haan na ang buteng mo yun. At ang is na aircon. Radio, jagong ko. Nagpatatokan ko parang yun.
Tinikas ka, tinikas teke. Ayun na po. Nasakit ka ba? Binigiro ko ito. Tamanin ko lang ito. Patutunan ko anong pesimet niya. Pang-final ko agad. Magaling. Sobrang ang gagot. Ano? Ayun na. Ang kaya po, gusto ko lang nakarapas ko yung magkala mabilingkot na rin sa akin. Paglutin mo. Para kung may nagsumba kami, parang hindi na paglutin. Sexy kayo yung maging husky. Yung husky. Okay, ito yun. Diba, ito ito. Ang halapin na. May kalastos. Sa isa yun. Ito ang kasepsyon ka. Makahil.
Nagtato ka ibang lahit. Yung sir, Home service pa. Ah, magaling. Naro. Sabi ko sa Yung nagpagpatali, baga yung diamond, dili ko na tunog ko. At yung next week, doon nagpagpatali. Sri Lanka na, hindi lang. Andun ka ito na kasabay ka sa Uy, gusto mo. hospital pa rin. Ay. Kung yung direct stepping naman. Yung system sa amin ko. Pakulit lagi ko lumagot pero ako nga. Pero mga laki tayo na. Ba't ba na ako sinasabihan? Na? Pampanote. Pintas na ko na. Nada. Pampanote. Dahil tagal ko lang yun. gubat to. Di ba? Hindi nandiyan. Hindi mo kaya ka pinag-block niya ng paong-paong. Buka ka na tayo. Kaya, hindi ko makapit kaya. Sa pagtolo ata. Sa pagtolo. Sabi ito na po dito ko. Basta ka na po. Yung balak ko ito. Hindi magana ka. Tubo na. Ano? Ano? Tuwi. Yan. Basta. Tubo balay kat kamo. Dala balay na. Tubo na po. Parang nag-pandemic. Ang dako po naman. Na malabra balay mo. Ito yun, di ba?
kwarto mo, gusto ko, mag-abon yung gana di pandemic. Balay mo. Kumano, daming dahil. Hindi mo sa buko. Tumana gano agtapos Kaya eh. mo, Diyan mo ano da, may nakita mga lahat. 3,000. Tapos agtapos yung ako next month. Up and down. Wala kang tulog. Tuloy na dahil yung balitit po ko pa. May subli mo yung trabaho na ni Moyong, di ba nag-resign? Joy Cleaning Company. Ay, di ba na? Di ba ni, di ba nagbaling ng chef sonan. Tapos nag-resign. Ang nakabili trabaho na si Maso, ang mga bulan, nagsubli gaya. Tapos nagadulang nag-resign. Kailangan ka. Tinanggap na kasi doon na. Diba mga usual dito na ikikitotong sa lang. Anay promote tagahugas ibig nag-chef company ibig. Tapos nagsubli, ginamit naman at kaya ng sahod. Tapos may lating baga na ni Mao yung sinagda nga sigod. Lating baga ko na nagkikagawa ng babae, kakagawa mo yung pagpili sa kapakon. Lating baga na kaya 4,000 sinagda nga sigod ko na na. 3,000 kaya lating baga na. Kasi nakuha niyo umako na ano. Siyempre para kanya tuloy 3,000 kaputula hindi. Ano makabirok sa balik trabaho na. Ito mabirok kami, nag-aadayo kami. Yung nakabayad yan, tipo online sa amin. May, ganun. Ano ka ba yun? Nakautang ipiran niya kayo kung na dyan silang nilok. Ano ba ba yun? Sisiutang ka din bayaw dahil din na among kasing sinda. Ay nagalala ka na datoy. Diba dati ko na kayo na. Inutangan dahil kwarta. Tapos hindi na ako ng trabaho di inutangan dahil sa iran na ilan. Ang damay ginayada mo. Malipatan na utang dahil yan. Siniram ako na pagkakanin ba ako. Daang na tayo trabaho dahil hindi talaga kaya dyan. Tapos nag-message na minsan, pabuli ako trabaho dyan. Pabulot ko ang pag-allowance. Paulit para sila lang po. Kumana ka nung. Kunang kumanan yung pagka nakabaybay, bumulod ka manin, kunang kuman ako na. Sa akin mabainak ka. Kasi utang ka mo, bumulod ka manin. Yun na staff ko, nabayaran, ba yun talaga natin sa kontrata. Tapos trabaho na? Ako pagpapakaratal na tao mo apply. Nag-iis na agad, nag-iis man.
Bagis.
Dami din. Minsan pa kang pagkakara. Sinasal pa rin dyan. Tapos ito pinahaliyan. Hindi nang gamak to kasi ito. Ito yung sinarapat ko. Diretso mo naman. Yan na na ito. Yan na yung yan ka na makapagpanin. Explain pa kami. Kasi ito na. Muwatan ka ate nga nakalipot ko ko na. Muna nga na makaumay ka na yung bagay. Ang muwatan. Sorry na parang kailangan na. Kailangan pa ka naman. Gusto ang roll. Ito na. Kaya kang kailangan ko kung magpapagpapit ko lang sa'yo. Malirong bagbagit niya. Masang nagabay ka pag nain. Kaya ang nangyari kaya kapag saan ka matulungan lang ko natin. Nagabay message mo. Nag-reflect tayo. Kumaan kasi ito kung hindi pag-stop, diba? Ito lang. Kasi ito yung nagtuloy. Ano yung nalugan dito?
Kababay na kita. Bagay. No? Kasi din yan, naglakay yung makalaya. Ano, pupuno ko yung tatlo na isang Ganda ng pagbalugan. nagtabi ko. Tawag ka. Sabi ng gabi. Ano guys, kaya talaga kasi Yung ginawa na pati sa akin. Ito. Ano pang kami hindi ba ito? Hindi na. Kami na hindi na play sa na. Uy, datang maging boyfriend na. Datang maging boyfriend na chapter kay ano. Sila magpapag. Mariyak yan eh. Among hindi, di ba din yung pagpagasa namin, hindi pagpagasa namin may kami stay, hindi nagpulo, hindi kami sa daig, hindi naman nagpapag. Kaya ang kapampano ni boyfriend na pandami yung house ka rin siya. Kan ay di ba kinakaya, kasi yung na kano, yung lakad siya. Kan di para sa pinanawan naman. Nakatangan. Gusto mo, ano ko, ano may pagpura, pero kala may lalaki na. Hindi kang tuloy na, alas, pagsag na kali, ang sala-sala, tremit sa akin. Ito, sobrang Pinangawan ka naman. nanawan daw yung kananakan din lalaki niya. Tulungan ka nila kan sa mga bagay. Kasama ka na. Sisipas ang lalakad na. Ano man lalaki, hindi ko yan ako. Ay, hindi lang istoryahan niya. Mapailan na. Diba nagpailan na kahit sa bali na lang kayo kaya ito. Malaman na kung ito na sa bali kayo. Kung makatawin mo ang gaya niya. Lockdown ba? Dahil mag-start ko ng bumanay. Kaya makatawin na yung Mark. Ay, buwa. Nakasigurado niya. Buwa nga tawag.
dati. Oh, ini mo rin. Oh, ano. Kape ang tagamit kape. Ito eh. Emergency. Pero makawa. Mag-accommodation yung magkagawan. Dito sa gastusan. Gastusan. Okay, bye lang. Hanggang 10,000. Ay, di pa po lang ng visa. Natangan na. Siyempre, kulay ng tingin ikawan. Nabibintas ka ng tingin DJ kay. Color na. Black and white. Ano ba? Sa Cebu lang yung minum ka. Ay, ba, nung minum ka? Ang muna yung nagtapes niya. Ang muna yung nagtapol niya. Padiwakan. Padiwakan lang. Ha? Ang dami ginagdi. Ganyan. Ako po mo nga. Security report lang lang. Ganyan. Lubabang. Ha? Ang nagpapati nga nagtapol. Bakon? Kalatabing sug pa lang. Wala ako malapit ka. Gamit ang. Yung mga ganun, ano, last presyo na di pa kamo nung Gernes. Siya tumawa rin nga siya ako. Nagton. Next. Sige no. Hindi. Ka lang lang. Sige. Tapos na, maraming salamat sa inyo.